Ano-ano nga ba ang mga travel accessories na okay dalhin kapag nagbabiyahe na hindi masyadong nagtitake up ng space? Yan ang pag-uusapan natin in today's video. So stay tuned! Hey there, poor traveler! Yosh here, and today makakasama natin si Asta from... Ganito, friend! Hi, G-Friends! Kami mananood dito mga G-Friends na nakasubscribe. Subscribe. Subscribe! Before we begin, don't forget to subscribe to this channel and tap the bell icon para lagi kang updated kapag meron kaming travel videos. Please subscribe to my channel. Okay, game na. Okay. So, ang unang accessory na pag-uusapan natin ay isa rin sa pinaka-bulky. Ang neck pillow! Ganyan. Kasi di ba, ang bulky naman kasi talaga nito. Pagka nilagay mo siya sa maliit na backpack, siya na lang yung laman niya. Totoo. So, kaya marami, di ba, sinasabit lang siya sa labas ng bag. So, ako yung type nung biyahero na sa eroplano, ganyan talaga ako. Oo nga. Ganon. Nanuno ka. Oo. Parang bano. Kaya gano'n. Yan. Ganon. Oo. So, yan. Ganon ako eh. So, feeling ko maraming makaka-relate. Pero at least, hindi ako tululaway. Kasi may nakasabay na ako na tululaway, katabi ko. Oh my God. Na hindi ko kakilala. Buti na lang ngayon may mga face mask. So, hindi halata na may yan. tumutulong na. Oo. Ayun. So, medyo bulky siya. So, kahit na gusto ko magdala ng neck pillow, minsan tinatamad na ako magdala. Pero lately, nagdadala kami ng neck pillow na on a regular basis. Regular? Pupunta sa supermarket, may neck pillow kami. Regular basis. Magbabayad kami ng tax, naka-neck pillow, ganan. Ayun, so, whether land travel or air travel, or kung sa sea kayo nag-ano, yun. Kaya naman kami nagna-neck pillow na kasi yung friends natin from Travel Blue, walang ano-ano nagpadala ng neck pillow. Oo, ito yon. So kami naman, honestly, nung umpisa, parang sabi ko, ano ba yan, friend? Ang dami na naming neck pillow sa bahay. Tapos sabi niya, hindi, basta gamitin nyo, bahala na kayo. So, ayun na nga, nung first trip natin na lumipad tayo sa Zamboanga, dinala namin itong neck pillow and na-amaze kami. Totoo. Kahit ako hindi ako fan ng neck pillow. Kasi carry ko namang matulog. Ganyan. Pero nagustuhan ko siya. Oh my gosh. Tapos ang maganda sa kanya, napo-fold siya. Actually, hindi siya yung ganyan-ganyan lang. Yan, dito, sa gilid. Meron siyang sarili niyang bag. Meron siyang parang maliit na pouch dito. Nung umpisa, hindi ko alam na para pala to sa pag-fold. Akala ko parang lang, lalagyan ng candy, ganun. Ayan Ayan. And promise guys, itong neck pillow na to, kasya siya dito sa maliit na to. True. So makikita nyo sa video ngayon kung paano namin siya ginamit sa isang flight na, ayan, ganyan, di ba? Ayan, tinutupi niya ngayon. Nakikita nyo sa video ngayon. Ayan, so tinutupi niya. Nagkakasya talaga siya dito sa pouch na to. Di Verge. Ayan, maliit lang siya kapag ka nandito na siya. And hindi mo akalain na kasya siya. Itong ganito ka-bulky, kasya siya dito. So, ang tawag nila dito is Tranquility Pillow. Ergonomically designed siya, tapos gawa siya sa memory foam. Ngayon dito, wow. So, kung mapapansin nyo, hindi pa namin nabubuksan to kasi ang dami nung pinadala ng Travel Blue. Yung isa. So, salamat sa friends natin sa Travel Blue. Hindi namin to hiningi, pinadala lang nila. Nagustuhan namin enough na sinama namin siya dito sa video na to. Number 2, hat! Okay, isa pang medyo bulky dalhin is sombrero, di ba? Baka nga iniisip nila dyan, hat, ang bulky kayo. Ayan, so ako kasi yung type ng tao na ang laki kasi ng ulo ko. So hindi ako masyadong binabagayan ng mga baseball cap. Ang medyo okay lang sa akin na hat is yung may brim talaga. Pero ang problem nga is masyadong bulky dalhin. So, ang tagal ko rin bago nakahanap ng hat na madali lang dalhin at kahit nagagawa niya yung dapat niyang gawin, which is i-protect yung head natin and yung eyes Yung natin fez, sa sun. Yun. True. Actually, si Asa mahilig magdala ng hat. Gusto kong dalhin dahil nga ayoko din ng bulky. Yung bucket hat. Bakit bucket hat?
Ganito, friend, kasi madali siyang ma-fold-fold. Tapos, hindi siya nade-deform kahit na i-fold mo siya. Kasi ganyan talaga siya. Tapos, nakaka-protect na siya ng fez. Meron siyang protection sa fez and sa eyes. Ay, akala ko black siya. Reversible kasi yung pa. Di ba? Sa sobrang gusto ko ng bucket hat. At ayoko magdala ng kung dalawa na bucket hat. Isang bucket hat na reversible. So, pwede din siya. Saan mo siya nakuha? Sa Shopee lang, mems. Ay, pasend ng link. Gusto ko din. Pero baka mas may kasi yung ganito, na ganito kaliit, hindi siya bagay sa akin. Masyado siyang, lahi kasi nga ng ulo ko. So, tingnan nyo din. Huwag kayo matatakot. Ay, medyo Oo nga. Hindi siya bagay sa akin. So, kailangan mas malaki yung hat ko. So, ang tagal ko nakahanap ako dun sa huling trip natin. So, ito yung nahanap ko. Nung una, akala ko bulky din siya kasi ganyan siya naka-display. Pero actually, gawa kasi siya sa tela. So, kaya rin siyang i-flat. Kaya ko siyang itupi-tupi. Nang hindi siya nagmumukhang, eme na siya. Yan. Tapos pag nasusuot ko siya, ito yung ginamit ko. Yan, nakikita nyo ngayon sa video nung nag-island hopping tayo sa Sabah. Ayan, ganyan lang siya. Wow. Yan. Pak. Yan. So, ang maganda naman sa kanya, kasi nga, medyo may brim siya. Napoprotect niya yung eyes mo rin at saka yung head mo talaga ng maayos. Yan, ang hat naman, para sa akin, essential siya talaga eh. Kasi mahirap yung bilad na bilad tayo sa araw. Pag nagta-travel, whether sa beach, sa city, lalo na sa highlands, hindi mo nararamdaman yung araw kasi malamig. So, feeling mo, hindi ka nasusunog. Pero actually, mas matindi yung araw dun sa taas. Yun. So, lagi nating sinasabi na magdala sila ng hat. Siyempre, kasama rin na rin dun yung sunscreen, sunglasses. Pero for this video, kasi ang pinag-uusapan natin is space saving. Itong hat yung pinag-focusan natin. Tsaka hindi mo na kailangan magdala minsan ng umbrella. Kasi minsan naman parang hassle din ng umbrella sa travel. Isa sa pinakamadalas din na accessories na dala-dala ko kapag nagta-travel ay tote bag. Tote. Yung parang shopping bag, yung grocery bag. Parang mga eco bag. Yes, mga eco bag. So, ako rin mahilig sa mga ganyan eh. Madami actually akong nadadala dahil napo-fold naman kasi siya. Tama. So, ang pinaka-reason ko kung bakit ako mahilig sa mga tote bags is, or tote? Redundant ba yun? Tote ba or tote bags? Hindi namin sure. Ano nyo kami sa comment. Pakigisa na lang kami sa comment section. Kayo na yung bahala. Basta yung mga ganitong bags, gusto namin siya kasi na-fold siya. So, ako, kung mapapansin nyo, kung madalas kayong manood ng videos namin, lagi akong may ganitong bag. Parang sack lang siya. Kasi kahit saan ko siya isalampak, okay lang. Ganito yung itsura niya. Meron siya, sling bag siya, pero pwede rin siya na grocery bag. So, kaya ko siya gusto kasi may sling nga siya. Pag nilagay ko siyang ganito, normally, kapag safe yung lugar, ganyan lang ako. Ganyan, ganyan. Pero kapag medyo sketchy yung lugar, nakaganito na ako. Tapos, kunyari sa Europe, ganyan. Most cities sa Europe na maraming pickpockets. Hindi ko sinasabi na lahat ng cities sa Europe may pickpockets. Yung mga marami lang na pickpockets na mga cities. Usually, nasa harap ko siya. Kaya ko siyang i-flip paharap para hindi nila na-access nang hindi ko nalalaman yung bag. So, meron din ako mga extra bags na dala-dala just in case kailanganin ko ng extra bag. Basta mahilig akong kumuha ng mga ganito kapag merong namimigay ng mga ganitong bags na mga cute, ganyan. Talagang tinatago ko. So, ito naman, itong bag na to, grocery bag to. Kinikip ko talaga siya. Tapos, nagagamit ko to eh. So, tinutupi ko lang siya na maliit. Tapos, nilalagay ko lang siya sa iba pang mga bags para just in case kailanganin ko ng extra bag, madali akong makakuha. Ang problem dito is, open siya. So, hindi mo siya pwedeng i-check-in. Kunyari, meron kang mga gamit, bumili ka pa sa lubong, whatsoever, tapos gusto mo siyang i-check-in, ayaw mo siyang ilagay sa carry-on, hindi mo to pwedeng i-check-in kasi bukas na bukas siya eh. Pagka check-in bag kasi, kailangan nasasara siya. So, yun. So, naalala nyo kanina, sabi ko, nagpadala yung Travel Blue ng mga accessories. So, isa sa mga pinadala nila, kasama yung neck pillow, ay itong bag na to. Foldable. Ito yung sa akin. Oo. Yan. So, yung sa akin, mas matuot din ako nun. Tapos yung binigay mo nga sa akin ito nung Zamboanga trip natin. Akala ko maliit lang. Kasi, ayun nga. Tapos, etong parang pinaka-pouch niya, nagiging pocket bag. Oo. Nakaganyan na siya na bag. Yan. So, innovative. So, innovative. Tapos, akala mo ganyan lang. Akala mo small bag. Pero, ang dami pwedeng malaman, mems.
Mga memes can sir. Oh. Ma'am sir. Ma'am sir. Ang dami. Ayan, makikita nyo sa video ngayon yung paggamit ni Asta sa bag na yan. So si Asta pa yung pinaka gumamit yan kasi hindi ko nadala yung sa akin sa trip namin, so kaya nakapack pa siya. So yung kaya nyong ilaman is 11 liters. So medyo malaki siya. Kung mag-decide kayo na meron kayong i-check-in na gamit, pwede nyo siyang i-check-in kasi closed siya. Tatanggapin siya. Ayun, so thanks Travel Blue for this. Yay. These are things na we didn't know we needed. Totoo. Akala ko talaga kailangan. So kahit hindi namin hiningi, tulad nga sabi namin kanina, pinadala nyo pa rin and nagustuhan namin. Nagustuhan namin enough na sinishare namin to sa inyo ngayon. Number 4, scarf! Okay, so ako, I'm a scarf guy. Hindi lang halata kasi most videos natin recently, nung nag-start tayo maging active dito sa YouTube, mostly islands yung pinupuntahan natin. So hindi ako masyadong nagsusuot ng scarf na nakabalot dito sa leeg. Pero one of the things na gusto ko sa winter is I'm able to wear different types of scarves. Kasi yung scarves is sa pinakagusto kong accessories talaga. So marami akong scarves. Iba-ibang kulay. Depende sa mood or sa country na pupuntahan. Pero, hindi lang to, sabihin nyo, ay, pang winter lang pala yan. Ano namang use sa akin yan, kung dito lang sa domestic. Ganyan. Actually, maraming use yung scarf. Kahit na hindi nyo nakikita na sinusuot ko siya, madalas, pag tiningnan nyo yung bag ko, laging may scarf. Tapos, para maging maliit lang siya, nakaganito lang siya, parang nakabuhol lang siyang ganyan. Actually, yung iba ako nga nakakagamit eh. Pag mainit masyado, tas hindi ko, nakalimutan ko sa bag yung bucket hat ko, ito yung pinatatakip. Tapos makita na lang siguro. Makikita na sa video na nakaganyan nakaganito, tas yan. Tapos minsan, pag kunyari, nakalimutan ko rin dalhin yung scarf ko nun, tapos pupunta kami sa parang religious place. Whether church or mosque. Tapos naka-shorts, pwede mong ipang cover sa sarili mo, ganyan. Another use, kasi before nga, hindi ako nagdadala ng neck pillow until nagpadala yung Travel Blue ng foldable na neck pillow. Pero before that, ginagawa ko sa scarf is binubuhol ko siyang ganito. Ako kasi yung type na, kunyari sa aeroplano, kailangan ko lang ng soft na masasandalan yung ulo. Mahilig kasi ako sa window seat. So, minsan, di ba, matigas yun eh. Tapos minsan, bumubukol dito. So, ako yung ginagawa ko sa scarf, binubuhol ko siyang ganyan. Tapos lalagay ko lang siyang ganyan, tapos ginagawa ko siyang unan basically. So dito ako nagli-lean. Hindi siya ideal, pero better kesa wala. So mas nire-recommend pa rin natin na kung may neck pillow talaga kayo, neck pillow. Pero kung wala talaga, pwede nyo kasing gamitin yung scarf as support man lang. And ginagamit din natin siya as blanket. Blanket, oo. Yun. Lalo na sa mga parts na, kasi kami ni Vince, mahilig kasi kaming matulog kapag kunyari, instead na mag-check-in kami sa hotel, tapos ilang oras lang naman yung itutulog namin. Parang sayang. Minsan natutulog na lang kami sa mga train station. Ganun. Minsan malamok, sa bus station, ganun. So, or malamig, ganyan. So, yung scarf, nakakatulong siya talaga to protect, lalo na yung sa may paa na part. Merong mga infinity scarf na available, na mas malaki yon, parang yung pabilog talaga siya. Tapos, mas mahaba. Yung ibang malong ang dinadala. Number 5, towel na maliit. Kasi minsan, yung mga hotels, tsaka hindi naman lahat nag-go hotels, walang mga towel na provisions. So, yun, mas okay na, parang hindi bulky. May towel pa rin, pero yung yung medyo maliit. Maliit lang. Sobrang bulky ng towel, di ba? Totoo. Kasi parang pag nilagay mo siya sa maleta, parang half nung kapal nung maleta, matitake niya. Lalo na kung tipong andaming, yung may mga towel na sobrang, talaga. Kapag alam ko na ang binukong hotel or resort ay nagpo-provide ng towel, hindi na ako nagdadala. Oo, ganun din ako. Pero, kapag feeling ko na, wala tong towel, magdadala ako, pero ganito lang kaliit. So, enough lang siya para patuyuin yung mga basa. Oo. Or yung iba kasing hotel, magbe-beach kayo, tapos hindi nila pinapayagang dalhin yung towel nila. So, ang pampatuyo lang talaga to. And ang maganda sa ganito, mabilis lang din, kasi maliit lang siya, mas mabilis din siya matuyo. Ang ginagamit ko is yung normal lang na tela. Hindi ako masyadong gumagamit ng microfiber, kasi may mga microfiber kasi na mabilis siyang mabaho. Meron siyang certain amoy na hindi ko gusto. So, basta may mga certain tela na mabilis mamaho. After mo gamitin, i-hang mo lang somewhere. Pagbalik mo after yung tour mo, most likely tuyo na yan ulit. Number 6,
water container. So, syempre, para mabawasan yung trash na napoproduce natin kapag nagta-travel, we recommend na meron tayong dalang water container na refillable. Yun, maganda naman na may dala kayong tubig madalas kasi dehydration threat talaga yan kapag nagta-travel. Marami naman na ngayon na mura. Totoo. Ito hindi to sponsored ng Aqua Flask or Hydro Flask or whatever. Pero ito Aqua Flask nabili lang to na mura lang. Magkano to, Ella? Mura lang to. Mga 650. Kasi dati 'di ba yung mga ganito, 1,000 nasa 1,000, na 2,000 ganun. Kaya hindi siya masyadong accessible. Pero ngayon meron namang brands na mas mura na tulad nga nitong Aqua. Tapos pwedeng mainit, pwedeng malamig yung nasa tas long lasting. Again, hindi to sponsored ng Aqua Flask. Yun. Hindi rin nila pinadala to, binili namin to ganyan. So, ang problem din dito, 'di ba, bulky. So, meron naman din kayong nabibilhan na parang foldable. Noong una hindi ko ma-realize, parang foldable. Yun. Yung pala, parang gawa siya sa silicone, no? Oo. So, ito, 550 ml. Tapos, foldable siya. As in, kunyari, dadalhin nyo siya. Tapos, after ng tour, ayaw nyo na uling gamitin, pwede nyo siyang i-fold. Like, yan. Nafo-fold siya. Tapos, usually, meron silang ganitong string para hindi siya unfurl. Unfurl. Wow. Yan, parang ganyan lang siya. So, yan. Tapos, usually yung ganito, itong binigay sa amin, meron siyang hook, basta keme, para may sasabit mo lang siya sa bag. So, kami, sinasabit lang namin to sa bag. So, ito, hindi to branded. Binigay lang to sa amin ng Zamboanga City Tourism. So, hello sa mga taga Zamboanga City Tourism. Ito, isa to sa mga parang giveaway nila. Tsaka useful to kasi sa Santa Cruz Island, bawal magdala ng mga single-use plastic. Yes, yon. So, feeling ko doon na papunta din yung tourist attractions that aim for sustainability. Sooner or later, ibaban nila yung mga single-use plastics like yung mga water bottles na disposable. Maganda na mag-invest na rin talaga sa lalagyan. And kung ayaw nyo ng masyadong bulky, yun nga, meron tayong foldable na water bottle. Ito. Sobrang niya, no? Ang cute pa niya. So, ito, hindi ko alam kung saan makakabili nyo. Saan ba makakabili ng ganito? Hindi ko din sure. Ngayon nga lang din ako nakakita. So, kung alam nyo, comment nyo lang below para makatulong tayo sa ibang nanonood. Pero ito kasi, giveaway lang to, binigay sa amin. Tapos, sobrang na-enjoy namin to, nagustuhan namin. Since then, lagi namin to ginagamit. Kahit nasa ibang lugar na kami, dala-dala namin ang pangalan ng Zamboanga City. Zamboanga City. Ayan. Diba? Cute to. Tapos napo-fold siya. Number 7, mat. Super tagal na nito sa akin, pero super useful siya. Ito, mat to, parang ang liit niya lang, diba? Parang pocket size. Kasing size lang siya ng palm. Pero, kapag ka-in-unfold mo siya, bonggang-bongga siya talaga. As in, alauna, alas 2, alas 3. Yun. So, malaki siya. As in, malaki siya. So, ito, nagagamit namin kapag kunyari sa beach, kailangang maglatag. Yung mga nakakasama ko, hindi sila makapaniwala na ito ay nagkasya sa ganun kaliit na pouch. Ito lang yung pouch niya, guys. Ito lang siya. Nakadikit siya sa mat mismo. Tapos pag pinold mo, kakasya siya dito sa maliit na to. Yan. So, hindi lang siya sa beach nagagamit eh. Water resistant siya, water repellent siya. So, nagagamit din namin to kapag umuulan. So, yun. So, meron mga moments na kunyari kapag malakas ang alon sa bangka. Lakas maka-cinematic. Ayan, nakaganyan kami. Nakaganyan. Sukob na. Super useful nito. Hindi siya ganun kadalas nagagamit nga. Pero kapag dumating yung time na kailangan siyang gamitin, sobrang like moment siya eh. Moment tong mat na to eh. Laging, ang dami nagtatanong sa akin kung saan tutunog ko pa. So, ang brand dito is Matador. Hindi ko alam kung available pa rin kasi it's been almost 10 years. Pero in pristine condition pa rin siya. It's, di ba, ang laki niya. Ayan o. Basta, dala ko lang siya lagi kapag nagta-travel. Kasi you'll never know kung kailan mo siya kakailanganin. Whether uulan ba or biglang mapapa-beach. Naalala mo nung nasa Batangas tayo, tapos wala tayong makainan. May dala tayong Jollibee. Take out. Oo. Tapos wala tayong makainan. Yan yung ginamit natin. By the way, meron din siyang parang tingga. Alam niyo ba yung tingga? Oo. Tingga. So, para hindi siya madaling hangin. Madala ng hangin. So, ayun.
So sa future videos natin, i-share pa namin yung ibang mga accessories na dala-dala namin kapag nagta-travel. Siguro yung iba naman more on about security. Oo. Basta this video kasi nag-focus tayo sa mga space-saving accessories. So meron pa kaming ibang mga dinadala. Pero sa ibang video na lang yun. And kung ayaw nyo ma-miss yun, don't forget to subscribe to this channel and hit the bell icon para lagi kayong updated kung dito kayo sa YouTube nanonood. Pero kung sa Facebook naman, i-like and follow nyo lang yung page na to para masaya tayo. Para matuwa kami at gumawa kami ng mas marami pang videos na tulad nito. And speaking of useful videos, puntahan nyo na rin ang Ganito Friend na nagbibigay naman ng mga tutorial videos na step-by-step guide nyo si Asta doon. Yes, Ganito Friend. So, yung Ganito Friend, siya yung nagtuturo ng kaya nga Ganito Friend. Di ba yung mga process, paano ba mag-fill out ng ganyan, paano mag-register sa ganyan. Hindi necessarily travel-related, pero may mga travel-related din. So, basta kapag meron kayong kailangan ng help sa mga komplikadong processes, whether about travel-related or mga documents like SSS, ganon, check nyo, baka merong video si Asta doon at matulungan niya kayo. And mag-subscribe na rin kayo sa channel niya. I-share namin yung link sa description. And ipipin namin din yung link sa comments. Tapos pipin namin doon. Yun. Yay! Okay, so that's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it! Yay!